Sa ngayon, day 3 na kami ngayon sa paghahanap itong nawawalang bata. Sunday pa yun eh. Nung first day ay talagang nahirapan kami. Although yung rubber boat, may mga, nung una ano naman yung rubber boat. Pero itong mga panahon ngayon, kahapon, lumakas at matataas ang alon. So nahirapan ang mga rubber boat natin para makapunta sa gitna ng dagat. So ang ginawa namin kahapon ay nung una at saka nung hindi namin kayang ilabas yung mga rubber boat ay foot patrol along the seashore. Pero ang BFP nung una naka-request si ma'am ng drone, kaya nagpalipad kami ng drone sa part ng Paway, Curimaw hanggang Badok. May part kasi dito sa malapit sa airport na bawal, no fly zone. Then kahapon nagpalipad uli kami ng drone doon sa part ng Bacara hanggang papuntang Pasukin. Pero negative pa rin, hindi pa rin namin nakita yung bata. So hopefully ngayon dumating yung air asset ng Philippine Air Force, yung helicopter, at sana makikita na ngayon. Ang initial ay lumipad na yung helicopter. May chopper na ngayon. Nakita na itong part ng from Ilocos Sur hanggang Ilocos Norte hanggang Lawag. So ang susunod na lipad siguro ay yung papuntang north naman. So inaantay natin baka sa ilang minuto na lang ay lilipad uli kasi lumapag na kanina. Sir, sa inyong palagay po, since hapon po ng Sunday na nalunod na yung bata, sa ngayon sir, may possibility pa ba na nandito po sa vicinity po ng Ilocos Norte? Sana nandito pa rin sa vicinity ng Ilocos Norte. Ayon sa Coast Guard kasi, nung pagkatapos ma-report sa kanila, pinuntahan nila yung location, yung mga divers nila. Ang lakas daw yung current, yung agos ng tubig sa ilalim, papuntang south. Yung kasamaan nila nasa seashore at saka yung nasa dagat, mas mabilis yung movement ng nasa dagat, yung tumingin doon kesa yung naglalakad sa kaya mabilis yung agos sa loob, sa ilalim, yung current ng tubig. So medyo malayo na siguro ngayon, pero yung within 24 hours sana o mahigit, lulutang na sana yon para makita na natin. Kung nagpalipad naman tayo ng drone, makikita sa baba. Pero negative pa rin, hindi pa rin natin nakita yung bata. Sana sa araw na to makita na yung kinaroroonan ng bata.